This is your kabayan kita, Jimaleilani. Thank you for watching, and sa mga bago pa lang po sa aking channel, welcome to my channel. Please subscribe and click the notification bell, yung all po, para lagi kayong manonotified at lagi kayong ma-update sa mga bagong upload videos ko. Maraming salamat po. Once again, this is your kabayan kita, Jimaleilani. Thank you sa mga nag-subscribe, sa mga hindi pa nakaka-subscribe. Please subscribe and please click the notification bell para updated kayo. Maraming salamat po. Ang inyong kabayan, kita, Jimaleilani. Nagpapasalamat sa inyong lahat.